Magandang araw po mga ka-agri at isang panibagong episode na naman ang hatid ng atin pong programang Agri TV Central Luzon. Kaya't huwag pong papahuli sa ating tampok na kwento ngayong araw. Ako po ang inyong lingkod Ernest Payawal at pupunta tayo ngayong araw sa Cuyapon, Nueva Ecija, kung saan makikilala natin ang samahan ng mga magsasakang natulungan ng kagawaran ng pagsasaka. Kaya't tara na at alamin natin ang kanilang kwento. Maliban sa rice granary at onion basket ng bansa, ay isa ang Nueva Ecija sa pinakamaraming inaaning kalabasa. Kaya naman bibisitahin natin ang isang kooperatiba mula sa Quiapo na kumikita sa value adding ng kalabasa sa tulong ng kagawaran ng pagsasaka. Ako po si Severino Saclamitaw, chairman ng Orient Agriculture Cooperative. Ang amin pong kooperatiba ay 12 taon na po. At kami po ay binubuo ng 82 kasapi. Mula sa simpleng kwentuhan ng magkakaibigan ay nagkaroon ng isang inisyatibang magbuo ng isang samahan upang sa kanilang pagkakaisa ay mapaunlad ang pagsasaka. Actually po, nag-umpisa po ang aming co-op taong 2013. At noon po, nung panahon na yun, simpleng kwentuhan lang po na magbubuo nga po ng samahan ng kooperatiba. At yun nga po, sa 15 katao na nakausap po namin, yun po, nabuo po yung desisyon na magbubuo nga po kami ng samahang kooperatiba. Isa din sa pangunahing dahilan ng pagbuo ng samahan ay doble ang hirap na dinaranas sa pagsasaka, bunga ng kakulangan sa mga kagamitan. Nung wala pa yung kooperatiba, talaga pong hirap kami. Unang-una po, wala kaming makinarya. At hindi pa sapat yung kaalaman namin tungkol sa agrikultura. Kasi sa ngayon po kasi mga advance na po yung teknolohiyang itinuturo nila para lang po umani at kumita ang bawat isa ng mas mataas at mas malaki. Ang mga pangunahing tanim ng samahan ay palay at gulay tulad ng kalabasa, munggo, sitaw, sili, kamatis at talong. At dahil sa nabuong co-op ay unti-unti na silang nakatanggap ng mga tulong mula sa pamahalaan. Ang kauna-una pong natanggap namin ay yung warehouse. Yun po, doon po namin iniimbak yung binhe at mga pataba. Yung pangalawa po ay harvester. Yun naman po ay nagagamit namin. Pagka po nag-harvest na po yung bawat membro, yun po, yun, may schedule po yung pag-harvest ng palay. At ang pangatlo, STW, yung mga patubig. At saka mayroon pa pong rice tracer at saka giikan din po ng munggo. At saka mayroon pa pong isang galing DOST, yung pong rice mill na kasalukuyan pong andun sa bodega. At hindi lang po yun, mayroon pa pong traktora na galing din po ng DA. At yun din po, nagagamit din na po ng mga membro tungo po sa pagpapaprepara po ng taniman. At isa pa po, yung paggawaan ng noodles na yun na nandun po sa kabila, na doon din po nag-uumpisa yung product po ng kooperatiba tungkol po sa kalabasa. At ang panghuli po, ito pong dehydrator facility na galing po ng DA. At hindi lang po yun, sir, may mga pagsasanay po siyang mga binibigay ng DA at DAR, DOST, DTI, tungkol po sa pagsasanay kung ano po yung mga product na pwede po naming gawin. At isa pa po, yung pagsasanay tungkol po sa agrikultura na nagmumula po sa DA. Kalakip ng mga natanggap na makinarya at pagsasanay ay diskarteng tumulong
upang mapaganda ang kanilang kabuhayan. Angat po, pati po yung gastos medyo bumaba. At yung mga magsasaka po medyo yung stable na po yung katayuan nila. May mga pagkakataon na dumaranas ng oversupply lalo na sa aning kalabasa. Kaya't isa sa inisyatiba ng DA ay ang pagbibigay ng mga processing facilities na tutulong sa kanila upang makapag-value adding. Hindi po nangyayari dahil yung nga po may paggawaan kami ng noodles. Yung kung ang magiging oversupply man po, doon po pumapasok yung mga ani ng mga membro para po maging produkto po ng co-op. At yun po ang nakakarating sa merkado. Ginagawa nilang noodles, chichirya at ketchup ang kanilang mga kalabasa, kaya mas lumalawak ang kanilang merkado at kita. Sa ngayon po sir, may trade fairs po sa Marquee Mall ngayon. Kasama po yung product po ng Orient. Tapos may mga trade fair po sa mga mall. Dito lang po sa malapit dito sa amin, Kadiwa. Ngayong taon lang din ay nakatanggap sila ng Multi-Commodity Dehydration Facility mula sa High Value Crops Development Program ng DA Gitnang Luzon na ang halaga ay 4.6 million pesos na magdudulot ng higit na kaginhawaan sa kanilang agri-negosyo. Bilang chairman po ng Orient, nagpapasalamat po ako ng marami kasi po naibigay po nila yung lalo po itong pasilidad na to. Ako po'y walang sawa pong nagpapasalamat sa Department of Agriculture, sa pamahalaan, sa DAR, sa DOST, sa DTI, pero unang-una po sa lahat, sa DA, maraming salamat po sa walang sawang tulong na naibibigay po sa amin sa Orient Agriculture Cooperative. Kaya labis ang naging bahagi ng DA sa paglago ng kanilang bawat pamumuhay, mula sa binhi hanggang sa kita. Sa totoo lang po, ang naibigay po ng Departamento ng Agrikultura ay napakalaki po na tulong. Unang-una po, natutunan po namin yung magandang pamamaraan kung paano lumaki yung ani, kung paano yung pag-a-apply ng abono, ganun po. At isa pa po, may mga pasilidad na naibibigay po ang DA at hindi lang po doon, pati makinarya, napakalaking tulong po sa bawat magsasaka, lalong-lalo na po dito sa aming kooperatiba. May mensahe naman si Chairman Sakla Mitaw para sa mga kapwa magsasaka. Ang masasabi ko po sa mga magsasakang hindi lang po dito sa barangay namin na ito po kasi napakagandang oportunidad na ibinigay ng pamahalaan para po umangat yung kabuhayan ng bawat magsasaka. Ang masasabi ko pa sa kanila, sumapi na po sila sa kooperatiba para po lalong mapaangat po yung kabuhayan ng bawat isa. Pagka po kasi, nasa kooperatiba naman po kasi, maganda po yung naidudulot nung grupo kaysa yung mag-iisa ka lang eh. Wala kang, kung baga, yung tulong, hindi ka naman tutulungan ng gobyerno pag ikaw lang mag-isa eh. Iba po kasi yung usapang kooperatiba. Malaki po yung tulong na naibibigay po sa bawat isa. Kalabas sarap talaga ang buhay kapag may pagsisikap at pagtutulungan, tulad ng naranasan ng Orient Agriculture Cooperative na nagpapatunay na ang DA sa Gitnang Luzon katuwang sa pagsulong.